Hi, hello mga boys and girls, mga friends, mga idol. Kumusta ang tanan? Natnamos mo yung panglawas. Si tatos lang tanaw ni kataha. Hinat makauyon man ni. Si tatos lang ng mga subscribers. Salamat sa yung pag-subscribe. Pagkatama pa mo subscribe. Palihog lang subscribe. Mga boys and girls, mga friends, idol. Niya, kung kanta, Willie Garty lang yapon. Okay, lupit ng kapalaran ang sumapit sa aking buhay. Ako'y wala ng pag-asa na magamit ang ligaya. Kahirap pala ng tulad ko, iniwanan ng liwanag. Hanggang kailan ako magtitiis sa madilim kong daigdig? May pag-asa pa kaya nang magliwanag itong aking landas? At kung ito man ang sadyang kapalaran, magtitiis kahit nalasaktan. Kahirap pala ng tulad ko, iniwanan ng liwanag. Hanggang kailan ako magtitiis sa madilim kong daigdig? May pag-asa pa kaya magliwanag itong aking landas? At kung ito man ang sadyang kapalaran, magtitiis kahit nalasaktan. Kay lupit ng kapalaran ang sumapit sa aking buhay. Ako'y wala ng pag-asa na magamit ang ligaya. Ako'y wala ng pag-asa na magamit ang ligaya. Salamat yung pagtanaw mga boys and girls of Prince Idol, sa tatos tanang mga vloggers, youtubers, mga sponsor. Shout out ko sa taga-bahay Bibo, Junior Mandido, Lucas Valero, ni Renen Mandido, Quintin Mandido, John Paul Mahipos, o John Brian Mahipos, lalo na John Lloyd sa lalo na, o Jesus sa Tinitigan, o G Magic sa Tinitigan, o ni sa tanan lang kay nalimot man ko. Rini Bisaya, ni Ronnie Ponsica, vlogger sa Pasol sa Dama. Kung magwang George sa ng Arnel, o kung magwang ng Willin, o ni Jerry Unipad sa Karkar, na Grace ni Rosa, kung pagmangkon ni Junjin Rosa, ni Mission Rosa, o ni Hubin Tanyisa, Tanlon Stevie, o
Antonio Lumbay sa Alicia, Bohol. Hinaut na mo sa panglawas diya. Salamat din sa pagtanaw. Wag katong wa pa maka-subscribe sa paliw lang subscribe sa kong YouTube channel. So tahilan taong ko gamay, pobreng taong dahil ko. Daghang salamat sa pagtanaw. God bless na tong tanan. Salamat sa Diyos. Bye-bye. Alright sa comment section.